challenge tayo gagawin dito. Exotic. Ayan. Chicha worm. May free taste. Tignan natin kung kakayanin yung lasa. Bibili tayo. Uy, tinikman mo to? O, tinikman ko na yan. Parang chicharon lang talaga. Siya guys. Ayan. Hawakan mo na, kailangan kayo yung muna. Tinikman mo talaga. Oo, sarap. Chicharon talaga. Oo, parang green peas lang. Ito. Ito yung worm. Malinis naman to. Pwede nga muna. Sarap, di ba? Sarap po. Sarap po. Pwede nga kayo. Pwede pa pulutan mo. Lasang green peas nga, totoo. Green peas. Oo, sarap mo. Crab na, kumakain tayo. Parang gagamba lang yung crab, di ba? No, yan, ito pa kaya. Marami na akong pinuntahang bansa at tinanong ko yung pinakamahal na tayo. Bumili na ako ng tayo ni Kurt Cobain, tayo ni ng mga Backstreet Boys, tayo ng Metallica, tayo ng kung ano-anong tayo. Pero yung pinakamahal na tayo nandito. Ayan, yung pinakamahal na tayo. Ayan. Ayan. Tayo ni Tom and Jerry. Hindi, tayo ni hindi ko lang basahin to. Si Vet. Kibet, si Vet. Ayan. Ayan, yung kape na tae. Pero kahit anong gawin natin, tae pa rin yan. So, yan po ang pinakamahal na tae